sa pagpunta niyo dito sa ating sosyal na sabungan, Heritage Forum. Maraming salamat sa napakainit at napakasayang pagtanggap niyo po sa amin. Sana'y hindi ito ang huling pagkikita. At maraming salamat sa EE Entertainment at sa lahat ng tumulong para makasama kayong lahat ng Dapper Gods namin dito sa Anaheim, California. Okay. Tandaan nyo na, lagi tayong sama-sama dito nga sa pamamagitan ng GMA Pinoy TV. At laging ang Itbulaga ay magbibigay na siya sa lahat ng mga Noipi kahit sa lugar pa kayo nandun malayo. Ang mararating namin. Puntahan lang namin kayo at sigurado kung may sakit kayo, pagagalingin namin kayo. Ay, isa nga pala, kung may mga pabati kayo, itaas nyo na para makuna na ang ating mga camera. At kami nang bahala dyan na makakarating yan sa mga kamag-anak nyo sa Pilipinas. Okay? At sa lahat tayo, mula Batanes hanggang Hulo, Anaheim man at buong mundo, basta't gusto nyo tumawa at maging masaya. Tayo ng